Maganda ako dahil ako ay butike sa iyong kesame. La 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 la. Meron kayong greatest white? Wala. Ba't wala? Akala ko ba coffee shop to, yung kapitbahay nga namin. Meron ito, wala. Sige, ito na lang Caramel Macchi. Wah! Challenging yung menu, ha? Mahal na nga ay... Hayop! Demonyo! Sige! Dagdagan mo pa yung kapintasan niya! Isingaw mo sa dagat! Pagkagamit! Demonyo! Supot! Maliit ang... Sabi mo, hindi siya supot. Tsaka malaki. Away! Sinabi niya pa sa akin sobrang sakit. Baklang ulila. Totoo ba yon? Na sinabihan mo siya ng baklang ulikba? Ulila, hindi ulik ba? Mas masakit pa yung sinabi mo kaysa sinabi niya. And then I had to tell him I had to go. Oh na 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 na. Havana, na. Ulitin niyo yung sinabi niyo nang malaman niyo kung anong hinahanap niyo. Binigyan mo ko? Binigyan mo ko? Ha? Sige, ulitin niyo. Ulitin niyo, tignan natin. Oo, ulitin ko. Tanga ka! Nagmana ka sa tanga mong ina! Siya. No! Wala akong ginagawang masama. Siya dapat ang hulihin ninyo. Siya pumatay sa daddy ko. Hulihin niyo siya. Don't you dare lay your filthy hands on me. Daniela, huwag mo nang pahirapan pa ang sarili mo. O baka gusto mong dagdagan ang kasalanan mo. Akala mo ang ganda-ganda mo? Ha? Pero dibdib lang ang meron ka. Pero ako, mula ulo hanggang paa, panlaban na. Tignan mo nga yung sarili mo sa salamin. Akala mo ang ganda-ganda mo, ha? Porke may dalawa kang ex. Your question. What is your best asset? Ha? What is your best asset? Asset, di ako naging asset, ha? Tsaka delikado yan. Bichet. Ha? Bichet. Anong bitchet? Bichet. Ano yun? Bichet. Anong bitchet? Towel na lang, towel.